Diba? Hi everyone! So today gagawa ako ng Valentines makeup tutorial. So simple lang naman siya guys. And then, so dapat mag-alcohol muna ako. And then, dapat malinis din yung face. Yun, kakat din ako ng moisturizer. So ikalat natin siya. This BB cream. BB cream. Pwede rin naman mag-powder. Pero mas maganda kasi girl pagka maglalagay ka ng BB cream. Kasi parang mas magmumukhang flawless yung face natin. Pagka maglalagay ka ng BB cream. So, eyes. And then, sorry guys kung ganito pa ako mag-apply ng makeup pa. Kasi hindi pa naman ako ganun ka-expert. Expert ba tawag doon? So, nice sa paglalagay ng makeup. Fresh. Fresh yan. Ganun. Saan ba to? Tapos, after naman, gamit ako ng powder. Para mas, ano siya. Mas maganda kasi ang effect pagka gagamit ka ng BB cream and then after powder. Mas smooth yung finish. Mas maganda yung kanyang coverage. Ganon. Yan, sa mata. Konti pa. Mamaya. Ayan siya, guys. And may powder na tayo, guys. And the next step naman ay yung kilay. Of course. Importante yan. Kilay is life. So, di na ako maglalagay guys ng concealer kasi ako masyadong maraming anik-anik sa face. Then, gamit tayo ng spoolie. Ayan. Ayan siya guys. So, gamit ko is eyebrow pencil. Nice. Soft lang. Ay, baliktad. Sanay ako sa ganun eh. Ako ba? Medyo mainit kasi. Papawisto na tayo sa kilay, diba? Dahil na tayo. So, ang gagamitin ko is ito siya guys. May shimmer eyeshadow yung gagamitin ko. So, next, pagbe-blend ko tong dalawa. Ito, tsaka ito. Pagbe-blend ko to. Hindi naman kailangan makapal, guys. Yung parang, alam mo yun, yung ang ganda ng eyes mo. Bright, diba? Compared sa kabila. Mas bright. Ito. Yan dito. Yagan ko rin naman. Diba? Tapos, next naman, ito yung medyo dark brown. Dito sa may dulo. Dito siya sa may dulo. Lagay mo siya, girl. Diyan. Para meron siyang effect. Ganda, diba? Dito naman sa kabila.
fingers lang ang ginagamit ko, guys. Kasi pagka fingers kasi ginagamit ko, mas natural siyang, mas natural siya, guys. Compared pag naka-brush, parang ka talaga nag-eyeshadow. Ito parang natural effect lang siya. After ko sa eyeshadow, gamit ako ng liquid eyeliner. Tama ba? Tama. Ayun. For this liquid eyeliner, laking gagamitin ko. Pero kailangan, syempre, dapat simple lang, ganyan. Hindi masyadong parang natural lang ang gagawin ko, guys. Yung parang hindi masyadong parang, yung parang naka-makeup talaga. Parang ganun. Masyadong makapal. Kasi ayaw din ng mga guys din na parang walang makeup. Parang no makeup look. Ganun. Ayan siya, guys. Light lang. Okay. Wala. Hinig ako. Nanginginig ako, guys. Ganito pag sa camera. Oh my God. Palang. Sige pa ba? Papawisan na ba? Tapos hindi ko masyadong parang cat eye na parang medyo sagad. Hindi masyadong ganun. Parang, alam mo yun, yung parang may nalagyan lang. Yan siya, guys. Natural lang. Hindi siya masyadong makapal, guys. Diba? Kung medyo big eyes ka na, para medyo, alam niyo yun, parang medyo lively na yung eyes, hindi na kailangan ng eyeliner. Pero kung mas buhay, diba? Light lang. And then, guys, maglalagay din ako ng, ito yung ginamit ko sa kilay ko. Lagay ko sa ilalim ng mata ko. Pero mas, diba? Mas buhay siya. Tapos, guys, lobat na ako. Kamusta naman, diba? So, after magka-curl, curl na rin ako. Then, ang mahirap pag-lobat, ang camera. Mascara. Or mas alive. And then, next step is blush. Kahit lobat ka na, kapit pa. Ayan. Teka lang. Ano medyo basa? Nag-alko. Gaganon ko siya. Para, diba? Mas in peace compared dito, diba? Kasama yan sa YouTube. Mas parang kinocontour ko na din siya at the same time. Ayoko kasi na masyadong may contour, may blush on. Parang kasi, ang ganda niya guys sa camera, pero pag sa personal, parang, ay, ang kapal, parang ganun. Di ako fanatic ng mga dark makeup. Parang hindi rin naman din bagay sa akin. Diba? Kita ba? Diba? Mas umipis yung face ko. Inang system. And last, after ko na maglagay ng blush on, and then sa lips na tayo. Eye pen, lip pencil. 'Di
And then, next is Gamit ko is yung, ano ba ito? Yan na siya, guys. Tapos na tayo sa makeup look natin. Diba? Tapos na. Then, after is... diba? Yan na siya, guys. Yung sa kinulot ko kanina. Ayun. Ito na yung effect niya. Yan. Medyo wavy curl ang peg. So, zoom. Lapit ko yung face ko, ha. Yan. Pink. Hindi naman siya bright pink. Kilay. Blush. Masyadong ano. Tapos, so, yan. Diba? Parang ganyan. Ang galing ko ba ito? Yun, guys. Thank you for watching. Bye! Alis na ako. Bye.